Our competing group at number 8 is Barangay Pandak. Hello everyone, welcome to my channel. Aton saksihan, pagpanaghoy ka mga kabataan, kang Barangay Pandak. My God, I hate drugs. Wala tayong isang kilala, hindi kita. Nabuhin sa alibuan, lahat ng limang administrasyon. Lawas din naman, pinatuloy aman mo. At ang wala kayong man sa bansa. Panagpig ang natin sa batang pinagtanong. Yung ako ay inulansa. Nasukin sa mga nabiling kasama natin. Hindi na pinabalikin mo ang iligtanan walang pumunta sa pangilin. Hindi ko doon pag-ibigin. Hindi ko doon pag-pasukin. Pagpuli ko tayo hindi imposible. Atong pagkakalagan doon pamamuyog na pala. Atong bilang sandang liga. Para kamuhin tayo hanggang doon makakbuhay. Pagkatapos ng buwan, atong pagpapagdatan sa mga pagkakataon. Pagpapagdatan ko ang isang salita na ulit ko inuuntay. Kung para ko sa inyo ang anak ng mga utod natin, magkakulat ng kapatawaran para sa mga ulit.
Alright, that was competing group number 8 from Barangay Pandak. Barangay Pandak is headed by their Punong Barangay Honorable Corazon Pedregosa and their SK chairperson Honorable Cristela Jane Robles.